Okay. Ano tayo? Malengke tayo. Parang gusto kong kumain ng ano, ng baka na may kalabasa. So gusto kong ano, para may nakita akong luto na parang masarap. So baka na may kalabasa. So time check tayo. Time check. It's 5:29 PM, Wednesday, May 24. So tara at mamalengke tayo sa Seafood City. Medyo pagod tayo ngayon. So so mamalengke tayo. Ang budget natin sa wallet ay titignan ko mamaya kung magkano ang aking cash. Okay, let's go sa Seafood City. Okay, nandito na tayo sa Seafood City. Check natin yung budget natin. So ang budget natin ay ay 50, 20, 100. So 100 ang ating budget. Tama ba? Yan. Yan ang ating budget. $100. Palengke tayo ng baka at itlog, kalabasa at pangsahog. So yan. Tingnan natin kung saan magkakasya itong 100. Okay, $100 budget. Let's go. Kaya, musta? Anong oras ang uwi? Alas 10? Oo. Anong oras ka nag-start? Alas 5. Nung umaga? Hindi. Ay, alas 10 kala ko. Haba ng oras mo ah. Hey kuya. Time check. Check natin 5:42. Halika rito. Itong manager. Gusto na itong manager ko. Sana. Ha? Kasi kapitan yan, kapitan sa Pangasinan yan. Ikaw mayor ko eh. Mayor. Sa kalasya ko yan. Kakalas mo? Hindi, pinsan ko. Kasi Anong Piris din yan, Piris. Ayan. Taga Urdaneta yan. Yung pinsan niya, mayor doon. Ikaw, masa ka na? Kailan ka uwi? Uwi at ako March ulit. Uli ko na. Oo. Buti ka ba? Ganyan, Las Ikaw? Vegas. First time ko lang ano eh. Vegas ka? Hindi, ikaw. Marami ka sa Vegas. Hindi oh. Hindi kasi nga pumunta ako dahil ano, yun, naiiwan yung anak ko yung nawala yung kanyang wallet. Eh dinala ko yung passport nila doon. Itatatlong anak ko naman doon. So, ano na balita? Nag-grocery ka, di ba? May camera ka na. Magaling ka sa taga-Pangasinan. Yung taga-Pangasinan yan. Ingat kayo, may bagyong darating, si Mawar. Ingat kayo, ang yan, London Luzon. Anong binili mo? Yung gagawa ko ng dinuguan. Dinuguan? Sarap na pulutan. Dinuguan. Anong inumin mo? Yung beer, basta light lang. Ayos. Ako, magbabaka naman ako. Baga, pero ang budget ko, 100 kakasya kaya yan. Nung order ako ng lechon sa'yo, Kailan ba yun? Sabi, hindi, nung parating ka ng 18 ata. Na-cancel, di ba? Kinancel ko kasi, hindi na papa. Pipirain ko na lang. Sabi ni Marian, hindi ko na kan. Naninilaw ka, akin na lang yan. Hindi, maganda ito eh. Maganda ito, $50 ko eh. Sige. Sige, Mayor. Okay. Si Mayor Santi. Kung kan, libre mo ako ng isang ulo ng lechon ha. Sige. Ba sinabi ko sa'yo, no? Sige. Sige, kuya. Yan si Kuya Santi. Matagal ko ng kaibigan yon. Bagong dating pa lang ako, kaibigan ko na si
si Mayor Santi. Yeah. Yun. So tingnan natin kung ano may bibili. Gusto ko ng litid, oh. Kaya ang kuha ko nito. Litid. Mahal, oh. 15. Tapos baka beef feet. Tirahin natin. Beef bone. Beef. Tapos beef bone din. Yan. So ang budget natin ay 100. Tribe kaya. Lagyan natin ng tribe. 40 ng tribe. Tapos yung laman. Yung laman natin. Okay na. Kuha tayo ng number. Dalawang mga isang piraso nasa dulo. Yeah. Tapos pa-chop na lang ng pahalang siguro pag ganyan. Hindi, pabalik pag ganito. Pag ganyan siya. Yan. Parang stripe siya. Stripe tapos yung stripe siyang ganyan. Tapos cut into ano. Pwede ba yan? Hindi namin ini-strike. Hindi pwedeng pag-up na ganyan ano. Hindi niya kaya no. Oh, sige, cubes na lang. Cubes lang. Oh, sige. Oh, muubo si bossing. Muubo. Yeah. So, pinabot tayo na. Beef short rib, $9. Tsaka isang piraso siguro kuya. Tapos ito, may cubes siya na ano. Yung pinaka yan, pwede yan. Tapos ang cubes niya ganyan lang. So, pilitan tayo ng beef short ribs. Yeah. Pasok yung budget natin dyan. So 14, 7, 8. Tingnan natin. $1 per pound. Ibig sabihin yung mga sauce. Adobo mga rin. Yan, $19. Okay tayo yung lista.
Pero konti lang yan. Okay, ano ba ba? Hindi, okay na yan. May kamote muna. Gawin ko ng dalawa. Gawin ko na siyang dalawa. Okay. May tanim ako eh. Walang problema. Pechay. Kailangan ko ng pechay. Meron pa akong pechay na. Wala tayo sa parang Diyos mo na. Mas okay. Sabi ko. Mas maganda yung may lupa-lupa pa. $100 budget. Oh yeah. Pare, Oy, boss na bossing. ngayon? Saan ka, Cerritos? Di ba, but Ano na? tayo sa medical center tayo noon. Oo nga. Tapos lumipat ka na sa Cerritos na. clinic na ba yun? Oo. Kumusta ka na? Pa rin. Iyo pa rin. Sa ano ka ba? DOU? ICU pa rin? ICU. Tayo yung magagawa ng Bisayang luto. Dili kayo busy sa clinic. Busy pa. Mas busy ba? Ngayon, nag-busy na. Uwi ka ba? Uwi ka? Kailan ka uwi? Friday. Oh, good luck. Kadarating lang namin eh. Yun ba? Anong requirement ng may COVID pa ba? Wala naman. Pero may Questionnaire lang, ano? check mo lang. Questionnaire check mo lang yun. online, di ba? Oo. 3 weeks kami doon eh. Pero wala na yung mga Wala. mga vaccination card. So far, I don't know kung alam mo naman, protocol minsan nagbabago, di ba? Pero yung pagbalik mo ngayon, Wala problema. Oo. wala na yun. Dala ka lang ng ano mo, maraming tissue. pag gumagala ka. Ay, lumagpas ako sa budget. 105. Ha? Anong issue? First time ko kasi umuwi. 105 Oh my God. Oo, yun pala eh, hirap ako sa 105. Naku, wala, hindi natin natupad yung ano natin. Ang budget ko lang ay 100, paano na yan, Neng? Issue. Ano 100? 100 pakibilang ha. Wala, lumagpas ako sa budget. Expensive talaga. I expect too much Huh? from you. Kasi ang budget ko ay ano lang. Galing ka, Amerika, dollar tingin nila sa'yo. Okay. Ano Neng, ibilang. Tensya na ha. Tinatago ko kasi yung aking... Okay na po. Ay, anong airline ka? Pat. Oh, okay. Okay lang. Oo, direct Straight straight flight flight. lang. That's good, pare. Kailan kang balik mo? 2 weeks lang. Ayos. Off ka na ngayon? Maganda. Saan ka? Diretso, Cebu?
Bohol. Ay, Bohol, nice, man. Yung mga ano yan. Oo, maganda talaga. Ay, Okay na. Okay bro, good luck. sige, sige bro. Yung sinasabi mo na yun. Asawa, Ay no, galing mo talaga. Galing para ano lang nila yun, pakikit. Oo, no? Galing mo, ba't mo nalaman? Ay, kasi viewers, no? million pag ano. Oo. Million ang viewers mo. Sabi ko nga, parang kapani-paniwala kasi, ano? Tingnan mo, parang pinapakita niya na ngayon yung bago, yung ano. Ay, magkonti apart yan. Pinapakita niya na. Nagmaritesan pa kami. So anyway, itong budget ko 100. Ano ka na? Sige. So lumagpas tayo sa ano, sa budget. So ang budget ko lang ay 100. Budget natin ang nagastos natin ay 105. So fail tayo. 105.41. Ayan. So fail yung budget natin na $100. Kailangan magtipid-tipid. Okay, yan po ang Cebu City Cerritos. Okay, babush. Ilocos Pinoy, sumablay tayo sa ating budget ngayon na $100. Okay, bye.